Yun, good afternoon mga boss. Update lang tayo kay Utoy dahil kinarga natin siya kahapon, September 14. So ang release kaninang Sunday, September 15, bali 6:55 ata kanina ang release o 7:55. Hindi ko na maalala. Basta mga ganong time siya. Bali si Utoy sa kasawiang palad po ay naku, malungkot na balita kay Utoy. Hindi, mga boss, nakauwi si Utoy. Bali ito po, papakita ko po si Utoy from Lapas Tarlac to Pangasinan, yung kanyang inuwian. Hindi ko alam kung ilang kilometro yung inuwian ng ibon na ito. Ito si Utoy. Yan mga boss. Pero malapit pa naman yun. Malapit pa sa akin. Hindi ko alam kung ilang kilometro pa yun. Maraming lap pa yung pagdadaanan ni Utoy. Ito si Utoy, mga boss. Yun, bali si Utoy, kinakarga lang po natin siya sa NGPC Club. Shoutout sa President yan at sa mga pamunuan ng NGPC. Naway pagpalain pa ang inyong club at dumami pa ang member niyo. Ayun, ito si Utoy, mga boss. Bali kak siya. Banded siya ng club din dati ng PPFC 2022. Bali si Utoy ay gift bird lang sa akin ng pinsan ko na si James De Vera from Barangay Anulid, Mangaldan, Pangasinan. At si Utoy naman nandito sa Barangay Gusang, Mangaldan, Pangasinan lang din po. Bali siya po ay, hindi ko po siya inilalaro. Ay pinapasabay ko lang po, mga boss. Kasi sinasabay ko lang siya sa club dahil tulad nga po ng sinabi ko mga boss, si Utoy gusto ko po siyang makitaan ng homing instinct. Yun, kaya hindi ko na po alam kung anong oras po siya nakakauwi. Kasi ang gusto kong mangyari kay Utoy sa club ng NGPC, yung kanilang palaro ngayon, gusto ko makatapos siya. Hindi ko alam kung ano na namang bayan ang susunod sa Lapas Tarlac. Palayo po yun ng palayo, ilang lap pa yun ang pagdadaanan ni Utoy. Pag si Utoy natapos niya po yung lap na ito, saka ko siya i-breed. Maghahanap din ako ng hen na may speed, tsaka malakas ang homing instinct. Ayan, or kahit basta may speed na nakauwi siya o nakatapos ng isang race. Ayan. Si Utoy pala, pagka kinakarga pa po natin ito hindi pa po tayo nagbibigay ng gamot. Hangga't maaari, ayoko po siyang masunog sa gamot. Baka sa itong susunod na lap, magbibigay na po ako. I-start ko na po siyang i-condition. Magbibigay na po tayo dyan ng mga basic lang, yung mga murang gamot lang, kagaya nito. Ito munang calcium. Budget meal lang po to. Hindi ko alam kung 50 or 60 or 40 to. Isang 100 tablet na siya. Nakalimutan ko na dahil sa tagal na rin nung binili ko yan. Madalang ko kasing gamitin mga boss. Ito, multivitamins. Tapos, mga electrolytes. Yan, bibili na rin tayo ng mga ganon. Kung mga B12. Kung ano lang yung mga available na pwedeng mabili sa poultry supply. Meron din naman tayong gamot dyan na mga panturok, pang malakasan talaga siya. Pero hanggat maaari, ayoko munang gamitin ng mga. So ngayon, si Utoy, yan siya. Update lang guys. From Lapas Tarlac. Ayan. Nakakatuwa kasi dahil sa kahit papaano, nagbibigay lang din naman tayo ng mga pagkain na sa kanya. Saka yung mga napapanood natin sa YouTube. Pero sa ngayon talaga mga boss, wala pa akong binibigay sa kanya. Bukod sa pinapakain ko sa kanyang alapatids. Yung Flyers mix na alapatids. Maganda kasi yung mix na yun. Medyo may kamahalan lang siya. Pero talagang makikita mo malinis at buo-buo. Ayun, saka lang tayo magdadagdag ng protein pagkapalayo siya ng palayo. Ayun, kasi may sukat doon mga boss, napanood din natin sa YouTube. Ayan, gagayahin natin yun. Kailangan magbibigay tayo ng mga nasa 60% protein, 40% carbo. Sa palayo kasi ng palayo, mas kailangan ng ibon yung protein kaysa sa carbo. Mas maraming protein, mas maganda pag palayo siya ng palayo. Yun ang ating natutunan sa isang vlogger din. At yun ang ating gagayahin dahil meron na rin tayong sariling mix na gagawin. Ito dyan yung sunflower, ihahalo natin yun sa kalapatids. Isa na rin doon yung money. Ayun, tsaka isa na rin doon yung dog food. Ayan, yung mga papanood natin. Pero sa dog food, okay din naman yun. Basta gumamit tayo ng magandang dog food kagaya ng mga pedigree. Ayan, isusubo na lang natin yun. Nasa sa atin na yun kung paano natin hatiin yung 40%
carbo 60%, protein. Yan. Pwede din 70%, mga ganyan. Ayun, susubukan natin yun. Hindi tayo, hanggat maaari, tulad ng sinabi ko, hindi ako masyadong manggagamot sa kanya. Mag-experiment tayo sa pagkain. Ayan. Yun. Thank you.